2022, ilang bisis na kami nagsasama ni Board Member Amit. Okay na lahat. Lahat na privilege na receive niya. Nagsasama kami sa maraming mga program sa province. Wala na ito eh. Considered ito okay. na. Okay. Kita, kita niyo yung ginagawa dito kay itong, uh, Jubahib? Na to. Nasagot na ito ng lawyer. Ko. Jubahib. And okay tapos, na, netanggal ko na yung uh, background Bigla nilang uh, pinalabasan ng... Uh, dahil dito sa isyu na to, sa sakyat, ito ang ginamit nilang dahilan na isuspindi ako. Pwede po ba yan? Yan ang masakit sa akin. Eh, gobernur ako. Nagtrabaho ko ng tama. Tapos nung inimplement nila yung uh, suspension order, pinasamahan pa ng 300 uh, police personnel. Hindi naman siguro ako high profile criminals na yun ang gawin nila sa akin. grabe no 300 'di ba pag uh, example ko na lang nung uh, inaresto si Nino Barzaga ilang pulis lang naman yun wala pang sampo. baka lima, ganun tapos ito 300 ha yung kay yung mga inaaresto ano yun aresto na yun ha eto suspension lang 300 sa katunayan nga <laughs> lahat ng programa ng national government galing kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lahat ng instruction ng Department of Interior and Local Government, lahat-lahat na programa sa national government, ini-implement ko ng tama dito sa province. Ginagawa ko po lahat yan. Hmm. Tapos, yun na lang ang gawin nila sa akin, isuspindi ako na hindi nga nila Tinanong yung side ko, mm, palihim sana. pa ang uh, pag-execute sa suspension order. Parang blind ako, dinalampan ng 300 kapulis <laughs> personnel. Kadami naman yan. Ano pang tingin nila sa akin? Criminal. In most wanted. <laughs> most wanted. Grabe, no? Ngayon, pagtitignan natin yung uh, unang statement. Ano, ito po nung uh, office of the president kaagad nag-issue ang of office of the president uh, Diba, 'di ba dapat diyan iimbestigahan muna sa DILG pero ito diretso na from the office of the president ayan so nag-issue sila ng order preventive suspending uh, preventively suspending uh, yeah. governor Edwin Jubahib ayan 60 days kaagad grabe hindi man lang ginawang 30 days, 'di ba? So nakita natin diyan ang nag-aano daw si Amit. Na Amit na okay okay oh, years ago okay naman sila since two years ago naayos na, 'yun yung sinasabi ni niya. So the issue the issue of this preventive suspension sabi dito did not violate Gob Jubahib's right to due process. 'Yun yung sabi nila. Pero napakalinaw na dapat ito dadaan muna sa uh, DILG. Kumbaga sa local eh, kasi usaping local to eh. And then from DILG, uh, ifo forward na yan sa Office of the President. Diba? Ganun yun dapat eh. Ngayon kung titignan natin, dahil marami tayong pinag-usapan natin ito at nagpa-interview na rin itong si... Uh, Gob, uh, Jubahib, ay uh, nag-issue ulit sila. So sa sabi, sabi nila, uh, the OP remains committed to ensuring ay sanduan hindi sabi, sabi niya, sabi, sabi, sabi niya. Parang ang, ang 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 dating nito is firm pa rin kami na itong suspension na ito ay uh, legit or legal. Parang yun ang ano nila dito dun sa nag itong issuance nila ng another. Uh, statement Ayan. ito naman siyempre marami tayong nagsalita nagpa-interview na rin si governor so ito yung sabi niya uh, pinipilit ng uh, Malacanang na tama yung kanilang issuance na ito na tama daw, uh, hindi daw na violate yung uh, OP talaga overpower kaya nga Rico Santos eh overpower ang ibig sabihin pala ng OP So, yon ang ano ng Malacanang. Ngayon, uh, balikan natin ang history. Kasi talaga namang history naman talaga to eh. Ganun at ganun pa rin naman ang dating nito eh, di ba? Uh, look what happened kay General Bantag. O, oh, ayan. Yeah, ninyong nangyari kay General Bantag. To, ito, ayan. He asked me. oh he asked me, sabi niya dyan. Sino, sino nag-ask? yung presidente ninyo. He asked me. In fact, nung sinabi na isuspende si Bantag at that time, ni hindi pa nga nag-uumpisa yung preliminary investigation. Wala pa. Pero anong ginawa? He asked me, ang presidente mismo, ewan ko kung totoo itong sinasabi ni Remulla, kasi sabi niya, yung presidente daw ninyo ang nagutos kay uh, Rimulya that time na isuspende itong si Bantag. Bakit? Sa anong rason? To preventively suspend. Uh, oh, preventively suspend. Parehas doon kay Bursamin. <laughs> uh, uh, Undersecretary, Director General, uh, Jared Bantag of uh, of new, of an, uh, Bucor, ah. so that there may be a fair, impartial uh, investigation on the matter. So that para daw merong impartial investigation, ang sabi. Alright? Tandaan ninyo yan ha, ah, kasi itong pattern na ito ha. Ah, ito, yung ginagawa nila kapag kakampi ka sa gobyerno, ganun ang gagawin kaagad sa sa'yo. Alright? Sir, so that the doubts will be put to rest that there are no sacred cows in this administration. Okay, so yun. Ah, uh, next naman ay ito naman kay Kong Teves. Ayan, ito kay Kong Teves. First suspension 60 days kaagad. its committee report. Ito parang ano eh, parang nasa simbahan na <laughs> nagmimisa eh. All Pero days... siya pala may may issue din sa dalawang ina na kanya na magkapatid tas iniwan niya. Salt of this investigation o the motoprop... On the motto propio, akala mo pare? ...the investigation relative to Representative Arnulfo Arne b Jr.'s personal foreign trip to United States of America with expired travel clearance and his continued defiance to the orders of the House to return to the country... and. Per okay. So una, hindi pa nila napapatunayan, wala pang investigation uh, sinuspende na nila si Kong Teves ng 60 days. Ayan. Thank you, Kojima. Okay, Kyle Spencer, shout out sa dyan. <clears throat> nag -ohomely. Kaya nga, Lorena. Eh. <laughs> so, 60 days suspension, hindi pa sila natuwa. Hindi pa sila nakontento. Anong ginawa? After ng 60 days, natapos yung 60 days, eto na, gumawa na sila ng issue kay Kong Teves, which is yung expulsion na. Alam nyo kung anong dahilan? yung sumayaw lang siya. <laughs> yung nagbudot. <laughs> Thank you, Mr. Speaker. Esteemed colleagues, honorable members of this August Chamber. Today is a defining moment and an unprecedented one. Anong defining? Defining moment? Anong defining moment? It is my honor to report to this August body The result of the committee's investigation oh. relative to the motopropio action of the Committee on oh. Ethics and Privileges on the matter of the acts of Representative Arnulfo So yung rason daw diyan ay dahil daw wala daw siyang ethics. Okay? Yung instead na umuwi daw siya at sumagot ang ginawa daw wala daw ka-ethics -ethic itong si Kong Teves ay dahil daw siya ay sumayaw. <laughs> So, babaw, di ba? Uh, so, dahil dyan, meron na siyang expulsion. So, ibig sabihin, tinanggal na siya. And then, sumunod na dyan, yung na-labelan siya as terrorist, or wanted na, fugitive. And, ganoon din ang ginagawa nila kay uh, Pastor Kibuloy ngayon. Wherein, ang label na kay Pastor Kibuloy ay fugitive or sa Tagalog, pugante right ngayon ay nangyayari ganito okay ang nangyayari kasi kapag kaalyado ka sa gobyerno andede kapag hindi ka kaalyado sa gobyerno or kapag ikaw ay gumagawa ng isang bagay na alam nila na makakapa pabagsak sa kanila or makakasira sa kanila gagawin nila ang lahat para ibagsak ka or ikulong ka or kasuhan ka gamit yung old case wherein bubungkalin nila at bubuhayin nilang muli. Ilan na yung nagawa nila dyan? Bantag. Okay? Uh, hindi pa kasali dyan yung mga hindi, hindi masyadong sensationalized or hindi masyadong natakal. Like yung sa NIA, yung dating ah uh, secretary ng Nia okay uh, Bantag uh, Teves sino pa Bantag Teves uh, tapos itong lately itong si Governor Jubahid uh. so ganun. ang ang ginagawa nila suspension uh, kukunin yung old na case mo na okay naman na, nawala na wala na, na solve na, kukunin yun. Tapos, ididiin ka because of that. Yung si latest nga si Pastor Kibuloy, di ba? Ganun din. And they have tried nagawin ito kay Duterte pero hindi nila takot silang gawin na ituloy yon And they also tried with ano eh, uh, VP Sara. Maalala nyo yung confidential fund, kung anong issue yung binabato, they have tried. Basta alam nila na medyo ikaw ay kumukontra sa kanila, yun ang gagawin nila. Ngayon, breaking news tayo. Ito, isang mayor ng Negros Oriental. Okay? Kilalang kilala na natin ito dahil ito ay connected doon sa naging issue kay Kong Teves. Alright? The Digamo, Tevez, Fritz Diaz. So tama yung mga hula ninyo kanina na si Bayer Fritz Diaz. Alright? Kapag ikaw ay kaalyado, ganito ang mangyayari sa'yo. Okay, tingnan ko nga yung first page. Ayan. Ito, ito, adyan. Ito, ito, meron tayong dokumento. Eh. Ayan. Ito, ayan. Wait, lakihan ko. Okay, ipopost ko na lang ito, no? Ipopost ko na lang. Pero hindi na natin itatackle na very intensively. Basta tignan lang natin kung ano yung pwedeng ano natin. Ito po ay uh, Office of the Ombudsman. Ibig sabihin, meron na tayong decision dito. Take note ah, take lang. Take note. Etong kay Mayor Fritz Diaz ng Negros Oriental, meron ng decision from the Ombudsman. Etong ginagawa nila kay Governor Jubahib or Hubahib. Ano pa lang 'yan? Ah, iimbestigahan pa lang. In short, suspension na iimbestigahan pa lang. Pero anong ginawa nila, gusto nilang hatakin at kunin nila ay nakalimutan ko si ano pa pala, si Mayor Dumanhog ng uh, uh, Misamis Occidental. Ginawa din nila kay uh, Mayor Dumanhog sa Misamis Occidental. Remember, 'di ba? Well, uh, good for Mayor Dumanhog dahil bumalik na siya sa kanyang office but yung ginawa nila na bigla na lang hinalukay yung old na case ganun din ang ginagawa nila kay uh, Jubahib ngayon so yun ang ano ang, ang ipo-point natin dito kapag ikaw ay kaalyado ito yung mangyayari sa iyo so ito yung kay Jubahib ay uh, ano pa lang for investigation pero etong kay Fritz Diaz. Ayan No? OMB Gross Neglect of Duty. Okay? Ah, uh, Field Investigation Bureau yan. Complaint versus, ayan, Sesani. Kita nyo, lakihan pa natin. Ayan No? Fritz Diaz, Municipal Mayor. Saka yung mga bata niya. Ayan, mga bata niya. Eh? mga bata niya yung mga yan. Pero, ang pinaka-main dyan, ay, of course, itong si Fritz Diaz. So, titignan natin, respondent. O, oh, ito. Jojo, 2019 yan ah, sabi. Yes, kasi matagal na ito. Itong complaint na ito, ayan ah. Ah, teka, sige. I-search muna natin, ah. Asan ba yan? Hmm. Ito, ipakita ko sa inyo yung kanyang, uh, ano. Ah... Uh, hub. Ano na yun? Uh, Rich Diaz. Ano na yung hub niya na yun? Hub. Uh, meron siyang project na hub pero ano nangyari? Ano na yun? Tinakil ko yun noon eh. Ano yung pangalan ng hub na yun? Oh, ito. Hindi po ito natapos. Ayan, Ayan hindi po yan natapos actually. Ay, iba ito, iba ito. Hindi ito, hindi ito. Pero merong hub, uh, yun yung reason kung bakit nagkaroon siya ng uh, kaso. Ayan na. <clears throat> so kung makikita natin dito sa my side, uh, ayan o, oh, ayan, 2023. Last year pa pala na meron ng decision ang uh, office of the ombudsman. Ayan o. September 8, 2023. So, ganyan po katagal itong case na to. Decated pa nung July 7, 2022. upo ni Marcos Jr. Alright? Next. Tingnan nga natin yung next. This dispositive portion reads thus. Wherefore, finding substantial evidence. Merong substantial evidence. This office holds all respondents administratively liable for simple neglect of duty. Accordingly, they are suspended for a period of three months without pay. Ito nga, tingnan nyo ang unfair. Three months? Tama ba? 3 months. Ah tama. Ah uh, 90 days pala ito. Oh. 90 days, 60 days pala yung kay ano kay uh, Jubahim. Oh. So 3 months without pay with a stern warning that a repetition of the same or similar acts in the future will be dealt with more severely. Ayan. So, 'yun po. Meron pong kautusan na itong si Fritz, Fritz Diaz. O, tingnan nyo naman, o. Ayan, o. Merong graft, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ayan, yung mga kaso niya. O, ayan, hindi po to gawa-gawa. Matagal na to. November, itong order na ito ay November 9, 2022. Ngayon, ano ang nangyayari? Bakit hindi pa nasususpend itong mokong na ito. Kita nyo ang dami o oh, July 31, 2023 approved Ayan, by ombudsman. So anong nangyari? Bakit itong mokong na ito ay hindi Ayan no, oh, 8 September 8, 2023. Bakit hindi pa siya nasususpende? Oh, ayan eto Mahaba-haba to, hindi na lang natin babasahin. Basta meron tayong evidence na di itong si Fritz Diaz ay uh, bata ni Marcos. eto pala. Okay. Ayan. Uh, saka ko na lang ipopost. Ipopost ko na lang yan. Pero ito. Basahin ko yung uh, message nung ating impormante. Ayan. Sabi dito, grabe talaga ang power tripping ng mga BBM. yung governor ng Davao del Norte may suspension agad at pinaserve agad. pero yung si Mayor Fritz Diaz iserve na sana ang suspension order pero tinawagan ni Secretary Abalos ang governor ng Negros na si Gov Chaco sa Garbaria. Mm. At yung DILG dito nasa Negros na huwag daw iserve ang suspension order ni Mayor Fritz Diaz. Oh. Ganyan sila kawalang Sabi dito. Okay? Ah, uh, Corruption. May suspension order si Fritz Diaz doon sa pinatayong hub. Uh, business hub, yung business hub ni Fritz Diaz. 'Di ba? Uh, yung mag-amang sa Garbaria na governor at congressman dito sa Negros. Fritz Diaz at Janice Digamo ang mga galamay na ni Martin Romualdez. Hindi na to bago sa atin. Kasi magkakasama naman talaga yung mga yan. Especially nung kainit-initan pa, nung uh, iniimbestigahan daw itong kay uh, uh, former Kong Teves. Di ba magkakasama yung sa Senate hearing, magkakasama sila. Tapos nakita na natin nung tinanggal nila si Kong Teves dyan sa 3rd District na Negros Oriental. O anong ginawa? kinuha ni Romualdez yung puesto na yon. Siya na yung sumasahod. Sa kabila ng kahit siya ay biyahe ng biyahe, kasama nung kanyang amo na si Marcos, ha, laging nasa biyahe, pero doble-doble ang sinasahod nitong si Romualdez. Pati yung sahod ng isang congressman sa 3rd District ay sinasahod na rin niya. Pati yung mga ayuda, pati yung mga pera para sa Negros Oriental, ang in-charge ay yung kanilang amo. Ah. So, anong pinopoint natin dito? Kapag ka ma-haharang yung anumang kaso mo, anumang suspension mo, okay? Himurin mo lang yung kanilang puwet. Pero kapag hindi ka Gaya ng dito dahil may mangyayaring maisog rally sa Sunday, ay hinalukay nila yung issue ni Gob Hubahib, Jubahib doon sa kanyang board member na si Amit. Hmm. Hinalukay nila para lang magkaroon ng rason na eh ah, isuspende itong si gobernor. Dinamay pa nila yung expose, ah, eh, sabi nga ni Gov uh, Edwin Jubahib, eh, naiisip niya na baka isa rin sa rason ay yung pag-expose niya doon sa ayuda scam ni Romualdez under Tingog Party List. Oh. So kita mo, it's not a small world. Ganun sila sila magkakasama o oh, sabi nga nila, ah, sabi nga ni Gob, pinatawag daw siya ni Anton Lagdameo the other day. Eh, hindi nakapunta dahil busy nga itong si Gob. Eh, biglaan daw kasi. Yung pala, siguro, alam mo, naisip ko doon kung bakit pinatawag ni Lagdameo. Sasabihan niya na, eh, harangin mo yung uh, maisog na yan. Uh, kung hindi, sasamain ka. ba? Diba? Parang ganun eh. Eh, hindi pumunta. Kaya, wala na. Ang sumunod doon is suspension. So, mabalik tayo dito kay uh, Fritz Diaz na... May order na palang suspension mula sa ombudsman. Ombudsman na ibig sabihin may decision na yan. Hindi, hindi na yung iimbestigahan pa. O sabi, sabi ng ating informante, utos daw ni PBBM at si Sec Abalos. Ha? Ang tumawag mismo ni Gob Chaco sa Garbaria na hindi ipa-execute yung suspension kasi kaalyado nila. Si Mayor Fritz ay yung mayor na umamin sa Senate hearing na binigyan siya ng Ferrari sa kaibigan niyang Chinese na negosyante. Ah, a small world. Ah. Nakakahiya ang DILG pa mismo ang tumawag so ah, tumawag so ang Supreme Court ay mapapahiya nito kasi may order na si kaya nga 'di ba may order na sila tapos hindi ipa-execute so ibig sabihin masisira yung Supreme Court dito o yung Ombudsman kasi may decision na siya may decision na eh ibig sabihin gawa-gawa yung Ombudsman ah may order kasi may order na sila tapos hindi ipa-execute kasi kaalyado ng mga nakaupo. Itong si Mayor Fritz nagsabong sa Cebu at natalo ng 7 million. Ano ba ang business ng mayor na to? That's, that's the big question. Pero kung pumusta, abay tiba ba tiba. Okay. Sabi dito, dapat two weeks ago pa iserve ng Okay, dapat two weeks ago pa iserve ng gob at DILG pero walang magawa kasi tinawagan ng SEC ng DILG. Sino ba yung secretary ng DILG? Sino ba? Eh, sino yung kakuntiyaban ni Lagdameo dito kay uh, Governor Jubahib? ba diba? DILG. So, alam na natin. di Diba? Talagang ano eh uh, grabe na talaga yung ginagawa nilang panggigipit sa mga hindi pumapabor sa kanilang kagustuhan. Tapos ang ginagawa nila naghahagis sila ng ano na uh, smoke grenade para yung gusto nating gawin ng gobyerno hindi nila gawin. Just like for example, yung drug test. Okay? So magagi sila ng smoke grenade para tayo ay mabulag. Kunwari, meron silang ifo front na issue, makatutok tayo doon. Alam mo yun, instead na ang itutulak natin ni drug test, pa drug test ka, hindi na. Kasi lalabas na naman sila itong kalalabas ni Marcos na sabi niya, eh, parang kahindik-hindik itong uh, ginagawang pagtatago secret deal ni Duterte. Kanina lang meron siyang ganyang pahayag, di ba? So, sasagutin na natin, sasagutin natin yung kanilang ini mga pahayag. So, gusto nilang tabunan ng tabunan yung totoong issue talaga. Di ba? Ano eh, white screen. Smoke screen ang gagawin nila para matabunan yung supposedly na dapat nilang gawin. Just like, oh, natabunan na. Asa na yung ano, yung kauna-una sinabi ni uh, PRRD na mag kayo. Hanggang ngayon, wala. Yung nangyari sa PCSO, yung uh, nangyari doon sa, ano yun, yung uh, si Michael Ma, 'Yung smuggling, wala natabunan hal, halos limot na 'yung mga inexpose ni SAS, Halos wala na lahat. Para hindi 'yon ang pag-uusapan natin. So ito lang 'yung ayan, hanggang hanggang dito na lang 'yung ating expose. Ayan, uh, magtulungan tayo na ipakalat itong uh, pinagagawa nilang Talagang silent martial law. No? Tama ito. Noong panahon nung kanyang tatay, hindi silent. Talagang garapalan eh, kasama yung mga PC. Di ba? Kasama yung mga PC and then of course yung mga PC nung araw, sila yung mga siga. Kung gusto ka nilang galawin at natipuan ka, pwede yun. Malalaman ba? Hindi. Kahit malaman, eh sila yung siga. Yun ang totoong human rights violation. So, hindi siya silent martial law. Pero itong anak, martial law din. Silent nga lang. Bakit? Kasi na, na, nadadaan sa pera. Kaya hindi halata na magulong martial law kasi nadadaan sa spoon feeding. Pinapakain ni Marcos yung mga kanyang mga galamay, including the media. Ang sasarap ng katilang buhay kasama sa entourage, Wherever you go, okay, wherever you wander in the world. Kung saan bibiyahe si Marcos, nandun ang mga media na yan. Wala kang makikita noong araw, yung Rappler for example, halos ang pinupunan nila si Marcos. ah Yung, yung, yung mismong pag -utal, utal pinapansin nila yan. Yung pinakasimples na mali, Okay, yung hindi makasagot, pinapansin nila yan. Pero ngayon, hindi. Wala na yan. Tayo na lang ang namamansin dyan. Kasi nga, silent martial law ang nangyayari. Hindi mo makikita na hindi mo makikita na kagaya dati noong araw na talagang garap pa lang kang kukunin sa bahay mo. Garap pa lang kang pagtitripan. Makikita mong ganyan. Gara pa lang kukunin yung istasyon uh, uh, mo. Gara pa lang kukunin yung mga ari-arian mo. Yun yun noong araw. Maingay na martial law. Gara Pero ngayon, silent. Hindi mo mapapansin na uminom ka na na pala ng tubig tapos later on, ma ma-declare -de ka na namatay ka sa, sa heart attack. High blood. Pero hindi mo alam may gamot pala yon. So, isang example ng silent martial law. Hindi mo alam na uh, bigla kang magulat na paggising mo ay merong 300 na kapulisan na dyan sa kapitolyo na gusto kang tanggalin dyan sa pwesto mo. Oh, silent martial law yun. Nagugulat ka na lang. Eh. Asan yung due process of law? Oh, instead na imbestigahan mo na nila itong kay uh, Gob, Jubahib, anong ginawa nila? Nagpadala ng 300 na kapulisan na akala mo naman international terrorist. Kahit nga international terrorist, hindi abot ng 300 eh. Anong tingin nila? Iba? Yung kanilang naratibo, just like for example, si Pastor Kibuloy, Puganti na raw, fugitive na raw. Ganun. Ganun ang ano ngayon. Kaya makikita mo talaga, itong mga dating mga kasamahan natin sa laban nung panahon na tayo ay nagalit na galit sa mga dilawan, abay, naging dilaw na rin sila. Ha? Huh? Nagta alam, alam mo ito ah, ang tawag sa mga kumukontra sa gobyerno dati, dilawan. Di ba? Tawag natin sa kanila, dilawan. Kasi sila, namumuna sila ng gawa ng gobyerno na alam naman nating tama. So, tinawag natin silang dilawan o kaya ay pinklawan or whatever you may call it. Basta dilawan, pinklawan. Ngayon, sa administrasyong ito, tayo kumukontra sa ginagawa ng gobyerno. Bakit hindi nila tayo tawagin dilawan? You get the point? Yung contrasting uh, Contrasting uh, Narrative Dito oh, Tayo noon tinatawag nating dilawan yung kumukontra sa gobyerno. Ngayon, kinokontra natin yung gobyerno, hindi naman nila tayo matawag na dilawan. Bakit? Dahil ang kinokontra natin ngayon ay mali. Yung nangungontra nung panahon ni Duterte, okay, ang kinokontra nila ay tama, kaya tinawag natin silang dilawan. So, anong tawag ngayon? O, oh, yan, tumatawag ng DD shit. Yung tumatawag ng DD shit na yan, galing sa mga dilawan yan. At pati yung mga pula na nandyan na bulag, ganun din ang tawag nila. Tinatawag nila tayong DD shit. Ginagamit nila yung mga termino ng mga dilawan. So ngayon, ano na ang tawag sa kanila ngayon? O, oh, i-type e nyo, ano na ang tawag sa kanila ngayon? E dilaw. I therefore conclude, okay, ergo, dilaw na rin sila. Ganun lang kasimple yun. Kasi, tingnan mo ah, ang pinagbabasehan natin, like for example, pinagbabasehan natin, sila Sal Panelo, Atty. Harry Roque, Duterte, Sarah, B.P. Sara, and sa mga, sa media naman, or sa blogging, SMNI, okay, sila SAS, sila Marlica, Banat Bay, ganun, yun yung mga ano natin, sila Jasonza, yan yung mga ano natin, uh, reference natin yung mga pula na natira dyan, ay, mga dilaan, uh, mga pulawan na natira dyan, sino yung mga reference nila? Risa Ontiveros, Trillanes, okay? Yung mga sila Franz Castro, tignan nyo, Laila de Lima, yun yung mga reference nila. So, anong tawag sa kanila? Eh, di dilaw. <laughs> di diba? Dilaw na sila. Dilaw na kayo. Uh, kasi hindi nyo kami matawag na dilawan eh. Kinokontra namin gobyerno no? pero hindi nyo kami matawag na dilawan. Bakit? Kasi yung reference namin hindi yung mga dilaw. Anong ibig sabihin noon? Ibig sabihin kinain ninyo yung tae na na inaapakan natin noon. Kinain ninyo yung suka na isinusuka natin noon. So anong tawag sa inyo? Dilaw kayo. Okay? Dilaw kayo. Kahit anong sabihin ninyo, dutae, didi shit, anong tawag sa inyo? Dilaw. Okay? So, yun lang. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Ayan. Kita kids. Tawagin na natin silang dilaw. Kahit ano pa sila, kung pula sila na nandyan pa, tawagin natin silang dilawan, pinklawan. Pinklawan spotted. Dilawan spotted. Ganun lang. Wala nang ibang tawag sa kanila. Wala na. Yellow o oh, pwede. Okay? Hanggang sa muli. Maraming salamat.